Hi guys! Kadyo na naman at nanonood kayo ng Motorcyclo News dito po sa Pinoy Extreme Channel. Okay, bago natin simulan ulit ang ating pong review dito sa Kawasaki Versys 650. Please subscribe, like this video, and click that bell icon. Okay, guys, ito po ang Kawasaki Versys 650. Ito yung parallel twin ng Kawasaki for this year, no? Alam ko, pinaltan lang yung bagong graphics nito, yung bagong colorway. Makita nyo yan, yung 2021-22 model. But basically the same motorcycle. Ano? Panoorin natin. Okay ba ang big bike na to, ang adventure bike ng Kawasaki? Etong Kawasaki Versys 650. Okay, simulan natin sa engine specifications. Ang Kawasaki Versys 650 ay may 649cc liquid-cooled parallel twin fuel-injected engine. Ito ay nagpo-produce ng 69.3 horsepower at 8,500 RPM. It is also a 6-speed manual transmission and maganda ang hatak ng makina sa bawat gear niya, na kapag binibit mo ang throttle, talagang bumubulusok ang torque nito. Sa usapang dimensions naman, meron itong 25-degree rake at 108mm trail. Ang overall length nito ay 2,165mm na may width na 841mm. Yung height naman is 1,400mm at ground clearance na 170mm. Ang seat height niya ay 840mm, kaya may kataasan ito. Ito po, ito yung height ko, 5 feet 6 inches at saktong-sakto lang sa akin. Medyo tiptoed, yun lang. May bigat itong 216 kilograms naman at ito po ay top heavy, kaya medyo may kabigatan sa manibela kapag nakatigil ka at mabagal ang takbo mo sa traffic. At sa wheelbase naman niya na 1,415mm, magagamay mo naman ito isingit sa traffic. Pero kapag bumper to bumper, medyo may effort talaga mag-filter sa traffic. Sa fuel tank naman niya, ito ay 21 liters at based sa review namin nung kami ay bumiyahe, no? 20 kilometers per liter ang nakuha namin tuloy-tuloy na biyahe. Kaya medyo matipid na rin yun. Pero around 16 to 17 kilometers per liter lang nung ginamit namin pang araw-araw sa traffic at nung natuwa akong mag-racing mode sa kalye. Pagdating naman sa ride feel, kapag abot ng paa mo ang kalsada, panalo imaneho. Lalo na dito sa Metro Manila. Pero kapag sobrang taas nito para sa iyo, medyo mapapagod ka kung ipang-araw-araw mo sa city riding, lalo na kapag nata-traffic na. Dahil naman sa power to weight ratio niya, hindi mo gaano mararamdaman ng bigat nito. Gumagaang siya imaneho habang unti-unti mo na nagagamay. Walang lubak-lubak sa mga adventure bikes tulad ng Kawasaki Versys na ito. Kaya paniguradong ang sarap patakbuhin sa kahit anumang road conditions. At kung medyo nasa expert mode ka na sa pagmotor, pwedeng dalhin sa mga back roads at off roads basta hindi masyadong technical lang ruta. Suabe ang response ng engine niya. When you twist the throttle, talagang ramdam mo ang torque at power. Pwedeng-pwede sa expressways, kaya mo maipagsabayan sa mas malalaking sasakyan, pagdating sa speeds, pati na rin sa stability nito sa kalsada. In terms naman of maneuverability, kapag nagamay mo na nga siya ay maneho, surprisingly very nimble siya. Maganda sa corners at ang sarap iarangkada sa bawat overtake sa kalye. Sa speed naman, di ka mabibitin dito, promise. Iwanan ka man ng mas malalaking displacement na motor sa ride nyo, tiyak makakahabol ka naman. Kasi yung 0 to 100 kilometers per hour naman, sandali lang dito . Pero kung biting ka pa, mag-versus 1,000 ka na. At sa usapan namang long hours of riding tulad na lang ng pag-tour sa malalayong probinsya, well, very comfortable ang ride stance nito.
So pagdating naman sa overall ride ergonomics, swak na swak ito, lalo na at komportable rin ang upuan nito. May angkas ka man o wala. At yung legs mo at crotch area ay nakahulma sa tangke niya at upuan. Kaya mas kontrolado mo ang motor in terms of balance. Ang foot pegs ay well placed sa bawat rider at passenger. Kaya very nice sa legs at paa mo sa long rides. Ang handlebar naman ay mataas kaya good sa kamay at braso mo at madali siyang iliko sa mga tight spaces. At pagdating naman sa suspension system niya, meron itong front 41mm hydraulic telescopic fork with adjustable rebound na 150mm na travel. Kaya hindi ma-stress ang kamay at braso mo sa mga rebound ng suspension kahit sa mga bad road conditions. Ang rear suspension naman ay may single offset laid down shock na may remote adjustable preload. Ito yung meron namang travel na 145mm. Kaya when it comes to shock absorption, yung performance nito, siguradong may confidence ka dito. Pagdating naman sa mga switches and controls nito, ayos na ayos in terms of ease of operation. So abot ng mga kamay at daliri mo at lalo na magagamay mo ito, magiging motor skills na lang. So madali na siyang i-operate. Pagdating naman sa clutch at brake levers, hindi matigas pisilin kaya may talaga smooth yung pagtimpla ng pagpalit ng mga gears mo. Though may katabaan ng handlebar grips compared sa mga small displacement motorcycles and scooters, kaya medyo sasanayin mo yung kamay mo. Sa simula medyo masakit, pero pag siyempre pagsanay ka na, okay na, hindi mo na mararamdaman dahil tumigas na ang mga kamay mo. Sa usapang braking naman, ito ay merong front Nissin petal style double disc brakes with 2 piston calipers na may diameter na 300mm. Ang rear naman ay single Nissin petal style disc brake na may 250mm naman na diameter size. Pareho na itong naka ABS at with that being said, I really enjoy riding this sa kanyang potential. Medyo sa aking potential lang pala kasi malupit talaga ang performance nito, lalo na ang lakas ng makina. Pero kahit mabilis ang takbo mo, makakasiguro ka sa braking system nito. Pagdating naman sa mga gulong niya, meron itong 120 by 70 by 17 inches sa harap, sa front, no? At 160 by 60 by 17 inches naman sa rear na pareho ng cast wheels. Mas maganda sana kung nakarayos para mas versatile ang datingan. Maganda naman ang kapit ng gulong nito sa kalye, and tama lang ang lapad to help it perform well on the roads. Well, pagdating naman sa features, meron itong abang na bracket para sa side panniers, no? Meron din itong adjustable na windscreen na you can only adjust manually. Very helpful din ito to shield you from force of mga strong winds in high speeds, no? Ito ay naka-digital na rin pala na analog speedometer. So not very fancy, lalo na in today's standards na halos lahat naka-LED at LCD screen monitor na. But it still serves the basic info you need while riding, and very visible naman siya kahit sa taas ng araw. Yung lighting system is good in daytime and nighttime rides. And that awesome 2 headlight eyes makes it even more appealing on the streets. So sa design wise nito, siguro naman halos lahat tingin dito gwapo. Sa tindig at tayo pa lang, alam mo na this bike walks the talk. So overall, it looks handsome para sa akin, and that is not being subjective, ah, kasi I know it really looks amazing not only to my eyes. Quality of build and parts are good at mukhang magtatagal kahit iparada mo sa init ng araw at sa buhos ng ulan kung sakaling wala kang covered parking. And in terms of its 452,000 pesos pricing, swak na swak ito sa value ng perang pinaghirapan nyo. Marami pang available parts and accessories ito kung kailangan nyo, no? At very good din ang after sales service nito, lalo na kung sa Wheeltech Kawasaki showroom nyo kukunin ang Kawasaki Versys 650. Alright? And well,
Of course, we recommend this, no? If you're looking to upgrade to a bigger motorcycle for touring and everyday use. So, if you want to find out more about this bike, you can contact Ms. Mary Joy Santiago of Wheeltech Kawasaki Showroom at 0946-426-8104. Again, guys, this, ladies and gentlemen, is the Kawasaki Versys 650. O, diba guys, ayos ang Kawasaki Versys, diba? Nakita nyo naman nung binyahin namin ang misis ko. Ang layo ng mga mapuntahan namin, nag-enjoy kami, at saka syempre iba yung nakakapag-highway ka at yung speed mo masarap, di ba? Maganda. Yun lang, may kalakasan po talaga sa gasolina ang mga big bikes. Pero ba't ka bibili nito kung wala kang pang-gasolina, di ba? Anyways, this bike is really a good bike. Pwede maipagsabayan sa mga kasama nyo na talagang paghabulan halos sa kalye. But again, adventure bike to. You can go anywhere. Actually, nasa rider na lang yan kung paano nyo, saan nyo dadalhin, di ba? But everything sa motor na to is okay, top notch. Kawasaki kasi. And this is a good adventure bike from Kawasaki. This is the Kawasaki Versys 650. Okay? O yun lang po. Ako po ulit si Kadyo. At huwag niyo pong kakalimutan ang motorcycle news dito po sa Pinoy Extreme Channel. And again, subscribe, click that bell icon, and like this video. Okay? Para marami pa kami mapakita sa inyo ang mga bike reviews tulad nito. Okay guys, again, sa ating muling pagkikita, see you next time!